What up guys, Dubaikers TV back here again with another video. So guys, you might be wondering, oh English no? So baka nagtataka kayo guys, bakit ako nakasalamin, ba't ako naka full mask, kasi sandstorm ngayon dito. And alam mo na, para sa kaligtasan natin. Kumusta naman kayong lahat? I believe na lahat tayo ay safe during this pandemic. Huwag nyo lang laging kakalimutang magugas ng kamay, mag-mask. At the same time, sundin nyo rin yung mga rules ng government, kasi yan talaga yung napaka-importante para maiwasan natin yung pagkalat ng COVID. So ngayon, pupunta tayo sa pinakamalaking fish market dito sa Dubai. Hindi siya ganun kalayo sa lugar na to, pero mas maganda pa rin kung nakabike, kasi pag nag-taxi tayo medyo malaki yung mga gastos natin. Lakas ng hangin, sandstorm kasi ngayon eh. Walang sandstorm sa atin guys. Makakabigay sa pag-vlog natin. Joke lang. Joke lang, huwag magalit. Huwag magalit. So yun guys, nag-stop over muna kami dito sa West Zone para bumili ng tubig kasi sobrang init. Nakakatayo ng lalamunan. At time check, almost 3:20 na, pero sobrang init pa din. Chinek ko kanina yung temperatura, nasa 36 bago ako umalis ng bahay, pero siguro hanggang ngayon ganun pa rin. Lakas ng hangin, pero gaya nga na sinabi ko, walang makakapigil sa atin. Sobrang init. Grabe. Salamat, nakalilim din. Alam niyo yung pakiramdam na parang may nag-iiyaw sa tabi nyo? Ganun. Tapos naglalaro pa sila oh. Diba? Pag nagpaparaw yata sila, mas lumalakas sila. Intersection. Diretso lang tayo guys, kasi dun yung papunta ng fish market. Pag kumana naman tayo dito, papunta ng Sarja yan. So trivia muna tayo. Kuya Kim, pasok! Ang Dubai ay hindi bansa. Ito ay parte lamang ng United Arab Emirates na isang Muslim country sa gitnang silangan na binubuo ng 7 Emirates: Abu Dhabi, Ajman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah at Al Quwain. Para sa inyong dagdag kaalaman, ang Al Ain ay hindi kinukonsidera na isang Emirates dahil ito ay parte lamang ng Abu Dhabi. Base sa pag-aaral ng Global Media Insight, mayroong halos 530,000 na mga Pilipino across the UAE, at dito sa Dubai ang may pinakamaraming bilang. Isa pa po, para sa inyong karagdagang impormasyon, ang mag-like, magko-comment sa video na ito ay makakatanggap ng aginaldo mula sa inyong mga ninong at ninang sa darating na Kapaskuhan. At ang mga mag-subscribe at makiklik ng notification bell ay mas malaki ang matatanggap. So yun, sana may napulot kayong aral doon.
Ganda talaga ng Dubai. Ayun guys, masyado kasing mainit kaya ang hirap magsalita. Siguro isang malupitang montage muna tayo. Music! Pasok! Ayun guys, nakikita nyo na ba? Waterfront Market. Yan na yun. Yan tayo papasok. Ayun guys, nakarating lang namin dito sa fish market. Hindi namin makita kung saan pwede mag-park ng bike. Hanapin muna namin. Kita-kita na tayo sa loob. Peace. Bali, ito yung loob ng fish market. Hindi lang siya basta fish, hindi lang siya basta fruits and vegetable. Meron din siyang mall sa loob. So all in one talaga. May iba't ibang panito talaga sila sa loob. So all in one talaga siya. Bali, ito na yung entrance ng fish market. Yeah, how much was it? 120 dirham, brother. Fresh. No discount? Discount coming take 2 kilo each, 35. But I need only 1 kilo. Okay, dagdag. 20 dirham dagdag. 25, 2 kilo? No, 20 dirham dagdag. Some extra again. Wow, you know how to speak Tagalog? Ah, I know. Wow! Ang dami na ng tinda dito. Hindi ko lang to, ha? Hindi ko lang to. Tilapia. Meron sila ditong kabayas. Meron silang tilapia. Meron silang alimasag. Sariwang-sariwa pa. Meron din silang tuna. Okay kuya, 1 kilo. I need a medium size. This one 2 piece are this. How much? 10 dirhams? 20 dirham. 20 dirhams. Thank you. Thank you kuya. Ano pangalan mo? Pangalan ko, Jabert. Ano pangalan mo? Which is? Nice to meet you, man. Thank you. Gusto mo talaga dito? Wala ka? Wala You ka know, pera? you know how to speak Tagalog? Little.
Alin? Galing Dagupan. Galing saan? Dagupan. Yung mo? Oo. Galing Dagupan? Yes. Mura na lang. Magkano? 1 kilo 20 na lang siguro. 1 kilo 20 na yan. Ilang kilo? Wala nang pera. 20 na lang, sayang yan. 1 kilo 20. Ilang kilo? Ilang kilo sa'yo? Wala nang pera? Wala nang pera, wala na. Gusto mo pera mo? Libre? Libre, pwede? Pinito. Kuripod daw. Bye. Bye. This one catch, this one. Bigger photo, this one catch, this one. Bigger photo, you catch. Yes. Eating you, huh? That's the town. Nakikita niyo sa likod. Ito yung linisan ng isda dito. Ito yung maganda sa Dubai kasi bibili na kayo ng isda tapos pwede pa kayo magpalinis dito. Pagdating nyo sa bayo, hugasan nyo na lang. So lahat ng mga tuyong isda, mga kung ano-anong seafood, dito naman siya banda. Tingnan natin. Wala yan, wala yan. Grabe, min. Paborito ko yun, min. Punta naman tayo ngayon sa fruits and vegetable. Guys, baka nagtataka nga pala kayo kasi yung nag-video sa atin. Siya si Paring Budo, meron siyang YouTube channel which is ito. Subscribe lang din kayo sa channel niya kung gusto niyo matawa, bisitahin niyo. Pauwi na tayo ngayon. Baka di na ako makapag-vlog pag-uwi kasi marami tayong dala. Kita-kita na tayo sa bahay. Few moments later. So yun guys, sa bahay na kami. Hindi na ako nakapag-vlog pauwi kasi sobrang dami kong dala. Tsaka sobrang init. So hanggang dito na lang. Please make sure to like, comment, and subscribe. Ring nyo na rin yung bell para lagi kayong update sa gala natin. Peace out.